Yun oh. Alright, alright. Good morning, good morning, good morning guys. At nandito na naman tayo sa ating bird feeding area. At ngayon ay Lunes, magpapakain tayo ng ibon. Time check tayo guys is 6:20. Yun guys, napaaga ng konti dahil nga sa magpapakain ng ibon. At may bibigay tayong pagkain dito. Ayan guys, mga pagkain nila. Sandwiches, may cheese, may ham. Yun. Yan guys. At pirasuhin ko lang para maraming magbibigyan. Yun guys, yan ang pakain ng ibon. Yan, enjoy the view. Shout out dyan. Hello vlog, welcome to my guys. Ayun, babaliktad na naman. Pero okay lang yan. At saka mayroon tayong ano din dito guys, yung French fries, potatoes, French fries. Yan guys, French fries, dami yan. Yon, at manood lang kayo guys, at lalayo muna ako ng konti dahil natatakot silang lumapit. Okay guys, enjoy the view. Yon, yan lang kayo guys. Yan. Wartet. Was ist das denn? Wartet. Was ist das denn für eine Scheiße? Was soll denn das? Guten Morgen, machen Sie das hier neuerdings immer? Das ist verboten, Sie dürfen die Wildtiere, das schadet den Tieren. Nein, das lasse ich nicht, das ist verboten. Machen Sie das bitte nicht mehr, sonst muss ich leider die Polizei anrufen. Das ist nicht gut für die Tiere. Das ist nicht gut für die Tiere. Ich sag's nur einmal nett. Ja, richtiges Futter. Vogelfutter. Ja, richtiges Futter. Für Tierefutter. Das ist für Menschen. Nein, das tut den Tieren nicht gut. Ich werde das jetzt jeden Tag, wenn ich das sehe, dass sie das machen, wegmachen. Jeden Tag. Das tut den Tieren nicht gut. Nein, das dürfen sie auch gar nicht. Das ist nicht okay. Das ist gewürztes Essen. Das ist schlecht für die Tiere. Dann kaufen Sie bitte Vogelfutter. Das ist verboten. Meine Schwester arbeitet beim Ordnungsamt. Ich habe mich erkundigt.
Lassen Sie das. Das ist nicht gut. Das gibt's ja wohl nicht. Das ist verboten. Lassen Sie das. Das ist nicht okay. Kaufen Sie Vogelfutter. Das ist viel besser für die Tiere. Vogelfutter. Es gibt extra Essen für Vögel. Nimm das alles und gib dein... Das ist nicht gut. Ich habe einen Allergikerhund. Wenn der das ist das nicht gut. Soll ich jetzt die Polizei rufen? Ja, Dann nimmt sie mit und dann müssen Sie eine Strafe zahlen. ja. Lassen Sie das. Ja, ich habe Sie jetzt öfter schon dabei erwischt. Das machen Sie seit der ganzen Zeit und ich verstehe Sie nicht. Das ist nicht gut für die Tiere. Nicht. Es ist nicht gut. Nein. Doch. Du bist Lesen kein- Sie. Können Sie Du Deutsch bist kein... lesen? Du Können bist Sie kein Deutsch Arzt. lesen? Gucken Sie mal hier. Da steht es doch. Einfach mal lesen, sich weiter. Nimm das und nimm alles und es Ich mache das ist, jetzt jeden Tag, wenn ist Sie das machen, alles. dann rufe ich die Polizei. Ist das alles. Kaka-high-blood yung babae. May tatlo siyang malilit na aso at pinagbabawal yung ano? Sabi niyang di daw pwedeng pakainin yung ibon. Ist du das alles? Wenn du kein Essen hast, nimm das nach Hause. Wala na yung pagkain ng ibon, guys. Kinuha ng babae. Ay, buhay. Yung tatlo nga niyang aso, pinapakain niya yung ibon. Bakit ayaw niyang pakainin yung ibon? Yun guys, ang yun ang nabulaho na kaganapan sa pagkain ng ibon. May mga taong ayaw pakainin yung mga ibon. Kinuha niya lahat. Siguro papakain niya sa aso niya. Yung mga tao nga naman, pagkain ng ibon inaagaw pa. Bahala na sila, basta nagbigay ako ng pagkain. 3-5 lang yata, 5 ibon lang yata yung nakakuha. Okay na guys, diretso na tayo sa groceryhan dahil napurnada yung pagpakain natin ng ibon. Inornada ng may alagang aso, kinuha niya yung pagkain ng ibon. Ewan kung saan niya dadalhin, bahala na siya.
pinipilit niyang bawal daw pakainin yung mga ibon. Ayun guys, ang ating napornadang pakain. Yun, enjoy nyo lang guys ang view. Maaga pa naman. Time check tayo guys ay nasa ano na, 6:30 na ng umaga. Nagahan ko pa naman ng konti dahil gusto ko lang mapakain yung mga ibon. Pero ayun, hinarang nung babae, kinuha lahat. Sarap pa naman yung binigay kong pagkain ng ibon. French fries, saka daming french fries at saka sandwiches. Yun guys. Check ko lang yung camera guys, baka nawala. Yun guys, ang napornadang pakain ng ibon. At nandito na nga tayo sa groceryhan. Lunes, umpisa na naman ng trabaho at hanggang Huwebes lang ngayon ang trabaho natin guys, dahil Biyernes ay May 1, holiday dito sa Berlin, holiday sa Germany. Yun, red light. Ayan guys, green ay na red light na pornada ang pakain ng ibon. Ayan guys, nandito na tayo at time check tayo guys is 6:34 na, napakaaga. Dahil sa napornadang pagkain ng ibon, dapat matagal-tagal pa sana yun ng konti bago maubos. Pero ganoon nga ang nangyari, at nandyan yung nagdi-deliver ng tinapay sa bakery. Yun guys, okay, alright. At yun guys, ay sayang ang mga ilang minuto na pagpapakain pa sana ng yun, kaya lang napornada. Okay guys, maraming salamat. Thanks for watching. Bye bye. Okay, tutuloy na lang natin mamaya guys. Tutuloy na lang natin ulit mamaya. Po-post ko lang para humaba-haba ng konti. Oh, yun guys. Itutuloy na natin ang ating napornadang vlog kanina.
At doon tayo papasok sa main entrance. Yun na yung kasama ko. Estudyante yan. Saring estudyante. Yan ang kotse niya. Yun guys. Yun oh. Nasa work mode na tayo. Workplace. At tayo papasok na. Yan guys. Uy, ang ganda ng bulaklak. Nag-bloom na rin itong bulaklak na ito. Tingnan nyo guys, ang ganda. Yun. Yan siya. Yan. Puti at saka pula. Yun. Okay, alright. At tayo papasok na. Yun guys. Yun o. Alright. Time check tayo guys is 7:34 na ng umaga. At nagta-time in lang muna tayo. Yun guys. Yun. Nee. Morgen! Oh! Hast du mir mitgebracht? Ist das Ding gemacht? Nee, Peter. Peter? Ah? Peter hat eine eigene Farm. Eigenes. Yan. Nice. Unang araw ng linggo pagtatrabaho. Trabaho para ang buhay ay umasenso. Today is 27. 27. Auto eingeladen, ins Auto nach Hause gefahren, ausgeladen von den Bauern, wieder losgefahren. Bis bei wieder einmal weiter. Ja, die haben wir So, ich sage mal, der steht, ja, der ist vor dem aktuellen Studium, den Ausdruck
habe gelernt schon, was ich mir gerade gelernt habe. Hier danke schön. Banana, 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 banana. Haben wir noch Minus? Nein, ich habe erst im August. Boah, das sind viele Erdnüsse. Das sind ja echt viele Erdnüsse.
Okay, alright. At yun na guys. Umpisa na naman ang trabaho. At yun. Pa-pogi muna tayo. Tingnan natin kung pwede pa. Yun. Okay na guys. Yun, dito ko na tatapusin ang ating vlog for today. Thank you. Maraming salamat. Yan, quarter to 8 na. Okay guys, thanks for watching. Bye bye.